So what is up mga kachokomoito? Bagong araw, bagong video na naman. Para sa ating video tutorial today ay pag-aaralan natin kung paano i-convert ang USDT to Sol or Solana. So ano pa ba hinihintay natin mga kachokomoito? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Arat na! Ayan, after mag-login sa iyong Binance account, punta lang tayo sa markets. And then click lang natin yung spot markets. Type natin sa search coin name ang Sol. So, dito tayo sa USDT. And then, click lang natin yung trade. And then, meron pa tayong isa pang way, no, mga kachokomoito. Punta lang tayo sa wallet, fiat and spot. And then, search coin, type lang natin yung Sol. And then, ayan. So, meron tayong trade. And then, USDT. Scroll down. Ayan. So, yun. Ganoon lang siya kasimple. Kapag andito na tayo, scroll down lang natin. And then, under ng spot, meron siyang 3 types. Merong limit, market, and stop limit. Pero yung kadalasang ginagamit, or yung kadalasang nire-recommend ay yung limit at yung market. So, kapag dito tayo sa limit, kapag itong ginamit mo ay yung order mo, hindi siya agad-agad mapaprocess. Mapupunta siya dito sa open orders. And then, mafe-field lang siya once na nandiyan na yung much better na price or yung specific na price na hinahanap mo. Unlike naman dito sa market, kapag nag-place ka ng order or nag-create ng order, agad-agad siyang mafe-field. So, try natin dito sa market. So, dahil meron akong USDT, ang gusto ko ay Sol. So, ang gagawin natin, type lang natin yung amount dito. Ako naman, i-maximize ko lang. And then, click lang natin yung buy Sol. So, yun. Ganun lang siya kasimple. Order created and then order filled na rin kagad. Check natin sa ating wallet, fiat and spot, kung pumasok na. Ayun. So, meron ng laman itong Sol natin. Ganun lang siya kasimple. Ayun mga kachokomoito, if nagustuhan mo itong video tutorial natin today, please don't forget to like, share, subscribe, and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video uploads. So thank you sa panonood at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na video tutorials. Ingat mga kachokomoito!